muna tayo sa Ordanita. Ayan. Daing. Pastillas sa Daing tayo. Hindi po. Ayan. Lahat to daing. Ayan ang daing. Ayan ang pusit. Ang daming daing. Ayan ang suka. Beauty paano video ako ha. Ayan. Suka sa Ordanita. Ayan ang baguo. Ayan asin. Gusto niyo ng asin? Bagoong ng padas. Sarap. Sarap. Yapay? Puset. Pusit. Sa mamunod yung pusit. 1-4 na tayo. Uy na nga to. 1 trim na ito. 1,000 lang. Nagpangin na kami. Puset na ito. Pag-ina. Pag-ina ka lang.